Pigpapasalamat ni Nanay Michelle Kamata ng Legazpi City ang school supplies na naresibikan sa iyang kindergarten na aki, na ipigtao kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI kasuudma. Sabi niya, dahil na siya mamumroblema pa dahil ligwa na siyang reserbang gamit in kaso maubos na ang gamit sa eskwela kan sa iyang aki. Iba po, dahil ko sa medyo sa budget, dahil ko pa po nabakal yung ibang gamit. Dako lamang pong tabang ang tinaupunin daw niya na school supply. Siring kang aki ni Nanay Michelle, natawan man kan Sunwest Care Foundation Incorporated, maginanduang aki ni Nanay Allen kan Mabinit, Legazpi City. Kaya po ako, madam, dahil nakakatulong pa rin sa pag-aaral nila at makakaano po sila ng mga gamit po. Dagdag po sa kanila dahil mga mahal po baga ngayon ng mga bili ng mga school supply. Masaya po kami dahil kami po ang napili na bigyan ng Sunwest Corporation dito sa Mabinit. Sigun sa Community Relations Officer kan Sunwest Care Foundation Incorporated na si Abigail Biñas, obheto nindang matawan ng simpleng kaugmaan ng mga estudyante kan Mataanag Elementary School asin Mabinit Elementary School. Nadawa pa paano matao mandaaning kagianan sa mga... This is our commitment po since yearly nagbibigay po kami ng school supplies sa mga students. So from kinder to grade 6 po yan, and as the corporate social responsibility arm ng Sunwest. So, ito po yung aming promesa sa kanila na at least sa ganitong paraan, ma-motivate sila sa kanilang pag-aaral. Total na 586 na estudyante puun kinder sundo grade 6 gikan sa duwang pampublikong eskwelahan ang naging benepisyaryo kan school supplies distribution. Kan SCFI na maskian mga paratukdo pigpapasalamat manigayo. Grateful po kami kasi for the second year na laging andyan yung Sunwest para tumulong sa amin. Kasi hindi naman lahat ng mga bata dito ay can afford to buy those school materials. Ang iba pa nga pumapasok, kulang pa yung materials. So ito ngayon yung kasagutan, kaya maraming salamat sa Sunwest. Talaga pong super blessed kami, super lucky, kasi alam naman po natin na napakadami pa po na kailangan na maibigay sa ating mga students, especially po pagdating sa mga tangible things, mga school supplies. And with this po na gesture ng Sunwest Care Foundation Incorporated, talaga po malaking tulong siya sa aming mga estudyante. Apwera sa Mabinit Elementary School asin Mataanag Elementary School, inot ng binisita asin tinauan ng school supplies kang SCFI ang Bugtong Elementary School, Buyuan Elementary School, Buena Vista Elementary School sa Siyudad Manila, Legazpi, Badyaw Elementary School sa Baluaan, Candaraga, asin Lidong Elementary School sa Banuaan, Canlidong. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.